Luzon ngayong araw. BBM National Leaders and Alliances nagsama-sama sa unang pagkakataon. Quasi political party, dayo nilang maitatak. Multi-Sectoral Governance Council sa Siyudad San Fernando, hindi pabor na suspindihin ang paggamit ng Amanong Siswan sa Pagtuturo o MTBMLE. Package na ipinadala sa isang senior citizen, natuklas ang naglalaman ng 345,000 pesos na droga. Polio Plus Banquet ng Rotary Club of Central Pampanga, matagumpay na nakalikom ng pondo para sa bakuna. At maingay na modified muffler ng motorsiklo, mahigpit na ipinagbabawal sa Guagua, Pampanga. Maya Paldo, Pampanga. Magandang araw, Central Luzon. Ako si Jana Lumbang Parungaw. Taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan Atin To. Oras na para sa mga mainit na balitang Central Luzon ngayong araw. 8 buwan pagkatapos formal na naluklok bilang Pangulo ng Pilipinas si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ay naisagawa ang kauna-unahang BBM National Leaders and Alliances Convention. Ang pulong ay kasabay ng mismong paggunita sa People Power Revolution nitong Sabado, ika-25 ng Pebrero sa Clark Freeport. Layon daw ng pagtitipon na palakasin ang kanilang hanay ng mga dating election leader ni Pangulong Marcos Jr. para sa planong pagbuo ng isang quasi-political party. Nagsilbing bisitang pandangalaman sa pagtitipon si Attorney Larry Gadon. Sa kabilang banda, bilib naman daw ang mga BBM national leaders sa performance ng Pangulo, lalo na ang sunod-sunod nitong pagbisita sa iba't ibang mga bansa. Samantala, aabot umano sa higit 200 ang mga BBM national leaders na dumalo sa convention. Para sa iba pang mga balita, hindi daw pabor ang Multi-Sectoral Governance Council o MSGC ng Siyudad San Fernando na suspindihin ang Mother Tongue-Based Multilingual Education o MTBMLE. Ano man ang kinahinatnan ng planong ito ng DepEd, palalakasin pa rin umano ng MSGC ang paggamit ng Amanong Siswan sa mga kabataang Fernandino. Si JM De Jesus ang may balita. Sa ika-4 na regular meeting ng Multi-Sectoral Governance Council ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga nitong February 23, isa sa mga naging paksa ay ang kahirapan ng mga kabataan sa pag-intindi at pagsasalita sa Amanong Sismuan o wikang Kapampangan. Ayon sa chairman ng Arts and Culture Committee ng MSGC na si Felix Garcia, malaking hamon ngayon sa kanilang advokasya na ipalaganap ang paggamit ng Amanong Sismuan ang planong suspindihin ng Mother Tongue-Based Multilingual Learning o MTBMLE. Ito ay batay sa House Bill 6717 na aprobado na para sa final reading sa Kongreso. Epektibo pa rin umuno na magamit sa unang mga taon na pag-aaral ng mga bata na magamit ang wikang Kapampangan. Totoo yun. Hanggang sa mga bata, hindi na nila alam yung salitang ginagamit dito sa Pampanga halimbawa. Ang mga bata naman nag-aaral, matututo ng English yan eh. Matututo ng Tagalog eh. Yung sa panunood lang nila sa TV, matututo sila. Pero ang ating rito, yung ginagamit nating salitang Kapampangan, dapat sa bahay mag-uusap Kapampangan. Malaking hamon raw ang social media sa pagsusulong sa paggamit ng wikang Kapampangan, kaya mas lalo ito mapag-iiwanan kung maging sa paaralan ay aalisin ito. Kasi nga, dala na nga yan ng panahon, ng media particular. Yung mga bata, dahil hindi na nila nadidinig araw-araw sa pag-uusap, maluhalo, nagsasalita ng may halong Kapampangan, may halong Tagalog. Kailangan yan maturuan ng mga bata para manatiling buhay ang salitang Kapampangan. Sa ngayon, magandang training ground umano kung sa mismong tahanan ay Kapampangan ang ginagamit.
Ang mga bata naman nag-aaral, matututo ng English yan eh. Matututo ng Tagalog eh. Yung sa panunood lang nila sa TV, matututo sila. Pero ang ating rito, yung ginagamit nating salitang Kapampangan, dapat sa bahay mag-uusap Kapampangan. Nakatakda umunong ipaabot ng MSGC ang kanilang tindig kontra sa suspensyon ng MTB-MLE sa pamamagitan ng isang position paper na isusumite sa DepEd. Samantala, inilatag naman ng komite sa grupo ang mga aktibidad na plano nilang gawin upang mapalakas ang paggamit ng manong sismuan at pagpreserba sa kultura. Bubuhayin daw muli sa syudad ng Polosa at Sarsuela at ipakikilala sa mga nakagisnang larong Kapampangan. Kailangan din umuno maikatalog ang mga lumang litrato, memorabilia at artifacts na magpapalinang sa pag-aaral ng wikang Kapampangan. Sinegundahan naman ito ng co-chairperson ng MSGC na si Attorney Oscar Rodriguez. In-adapt na kanina yung kanilang report by way of an adoption, parang sinuportahan na yung mga resolutions nila or yung mga recommendations, among others, yung sa language, yung sa arts and culture. Lahat ng naka-indicate doon na SCIAM yata, in-adapt na yan ng MSGC. Samantala, makikipagtulungan din ng Arts and Culture Committee ng MSGC sa lokal na pamahalaan at sa alkalde ng lungsod na si Mayor Vilma Caluwag upang maisakatuparan ng mga plano sa pagpapanatili at pagpapalakas ng wikang Kapampangan. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Yan, matatandaan po natin, no? Itong paggamit ng mother tongue o unang wika ay naging bahagi na ng implementasyon ng K-12 at alam naman natin na sa mga panahong iyon kaya naipatupad itong mother tongue based multilingual education na ito. Dahil yung mga, for example, tayong mga kabataan, Kapampangan, no? Nung kabataan natin, ang unang wika natin, yung tinatawag nating amanong siswan, ay Kapampangan. Kaya pag pumasok tayo ng kinder and grade 1, dahil ang paraan ng pagtuturo ay in Filipino, medyo nahihirapan dahil sa bahay ay mga Kapampangan. Ganyan na naipatupad itong mother tongue based education na ito, no? At ito nga sa ngayon ay pinag-aaralan na suspendihin muna ang implementasyon nito. Samantala, sa iba pang balita, nagkaisa ang 5 representante ng Central Luzon sa pangunguna ni 4th District Representative Ana York Bondok Sagum sa pagsusulong ng PHIVOLCS Modernization Bill sa Kongreso. Layon daw nito na madagdagan at maging high-tech ang mga kagamitan sa monitoring ng ahensya, lalo na sa Bulkang Pinatubo. Narito ang report. Higit 30 taon na ang nakararaan mula nang pumutok ang Bulkang Pinatubo noong 1991. Simula 1996 ay nasa zero alert level status o hindi aktibo ito. Subalit nitong March 2021 ay itinaas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Alert Level 1 ang estado nito dahil sa tumataas na bilang ng mga volcanic earthquake sa lugar. Bagamat hindi nararamdaman, ay umabot daw sa 1,722 ang nangyaring lindol sa loob lamang ng 2 buwan. Pagdating ng November 16, 2021, nagkaroon naman umano ng mahinang pagputok na ang nakadetect ay ang satellite ng Tokyo Volcanic Ash Advisory Center na inireport lamang sa PHIVOLCS. Nakumpirma naman ito ng ahensya pagkatapos ng ilang mga araw. Napag-alaman umano ni 4th District Representative Ana York Bondok Sagum mula sa PHIVOLCS na mayroong 24 na aktibong bundok sa Pilipinas. 10 lamang ang namomonitor at 2 lamang ang may kumpletong kagamitan, ang Bulkang Mayon at Bulkang Taal. Ito raw ang nagtulak sa kongresista na pag-isahin ang lahat ng representante sa Pampanga at si Congresswoman Doris Maniquis ng Zambales upang maging co-author sa kanyang panukalang PHIVOLCS Modernization Bill. There are so many active volcanoes, 24, and 27 actually potentially active. So Pinatubo is not even being monitored completely. So kailangan talaga ng gamit. And then, of course, kailangan din ng tao. It's very difficult pala to train volcanologists. They are also in huge demand abroad. So we need to nurture our scientists, otherwise they will all leave.
Sa ilalim ng batas, bibigyan ng karagdagang 5 bilyong pisong pondo ang PHIVOLCS upang makabili ng high-tech na mga kagamitan. Meron. Kaya lang, it's not complete. Oo. Tsaka isa pang pinoproblema nila, sabi lang, pag pumutok na yung mga bulkan, yung mga nakabaon yung devices in the earth. So how are you going to find that? Oo. So there's actually, meron silang, also they're proposing to have satellite monitoring. Kailangan din umano ng PHIVOLCS na magdagdag ng mga eksperto at mag-training ng mga tao. Yun na nga yung kinaiiyak din ng DOST at PHIVOLCS. These people that we are talking about, they are giants in the field, no? Kaya lang, syempre, nagkakaedad din naman sila, di ba? So, who are the young ones? And they might be all abroad if we do not support them. Ayun. These are all giants talaga. They are all heroes during their time. Kaya lang, we need to produce new heroes. We are working also to get the PHIVOLCS modernization bill to be one of the priority bills po ng ating gobyerno. Nasa Pacific Ring of Fire o Earthquake Belt ang bansa. Mayroon itong tinatawag na Philippine Fault System na mayroong higit 200 active faults. Sa West Valley Fault nito, nagugat ang banta ng The Big One kung saan sentro nito ang kalakhang bahagi ng Luzon. It's something that needs to be addressed. The Philippines is a disaster-prone country, and we really need to address this urgently na. As we have seen nationally and internationally, the consequences of not being prepared. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Actually, napakalaki po talaga ng papel ng PHIVOLCS sa ating disaster preparedness, no? Isipin niyo naman, meron pala tayong 24 active volcanoes at 10 lang yung talagang namo-monitor. Meron lang 2 na kumpleto ang kagamitan at hindi po kasama dito sa mga fully monitored, no? With the equipment, yung Bulkang Pinatubo. Alam naman natin kung gaano kalaki ang pinsala na dinulot nito nung ito ay pumutok noong 1991. At hanggang ngayon, kinatatakutan pa rin natin ito, no? Kaya napakaganda na ma-monitor ito. Lalo na at nabanggit natin sa ating balita na mula sa pagiging alert level 0 ay itinaas na ng PHIVOLCS sa alert level 1 yung Bulkang Pinatubo. Ibig sabihin, meron talagang risk at ito ay dapat pinaghahandaan at ito ay dapat na monitor. Samantala, manatili po kayong nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Pinapatos para sa dagdag na kita. Binata pa naman sir ako kaya medyo nakakatipid ako. Hindi ko lang po alam yung ibang mga may pamilya. Sigurado masirap sila kaysa sa akin. Yung iba dyan buwabawi lang pagka overtime. Halos di na nga nila makasama pamilya nila kaka-overtime sa trabaho. Sir, overtime din ako sir. Kaya kahit wala pa akong sir, talagang sa mahal ng bilihin ngayon, kailangan ko talaga mag-overtime para makatawid yung makatawid sa pang-araw-araw na gastusin. Ang 40 pesos na dagdag sa minimum wage na 2 tranche pa na ibinigay, hindi raw sapat sa bilis ng naging pagtaas ng mga bilihin. Kaya sa minimum wage earner na tulad niya, huwag na raw silang tanungin kung sila'y nakakaipon pa ng pera. Wala pa nga sir, hindi tayo makaipon kasi nga ang mahal ng ang mahal pa ng pagkain, ang mahal ng bilihin. Inaantay naman natin pagtaas sa sinasabi, halos di naman kailangan dyan, apurahin na nila. 9.8% ang inflation rate sa Central Luzon. Mas mataas pa ito sa headline inflation rate sa bansa na 8.7% nitong buwan ng Enero. Aminado naman si Department of Labor Secretary Benvenido Laguesma na walang sahod na sapat dahil depende ito sa laki ng pamilya at estilo ng pamumuhay. Kung hindi nasisiyahan sa kasalukuyang minimum na sahod,
ay maaari naman daw itong iapela. Sa proseso, kung matapos na magkaroon ng desisyon ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board at mayroong hindi natutuwa, naliliitan, hindi nasisihan doon sa inilabas na wage order ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards, yan po ay pwedeng iapila sa National Wages and Productivity Commission at ako po kasi ang tumatayong chairman yan. Ayoko po na i-preempt, magkaroon na i-prejudge sila dahil hindi ko siguro makatwiran na pangunahan ko kung ano ang kanilang ginagawa. Sa kasalukuyan ay wala umanong pending para sa aumento sa sahod sa Central Luzon. Sa kabila nito, kailangan pa rin daw umusad ang konsultasyon ukol dito. Patuloy po na nagre-review ang atin po mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ng layunin, subaybayan kung ano mga kaganapan sa partikular na rehiyon. For example, dito sa Gitnang Luzon. Ang atin pong Regional Director na aking kasama ngayon, sila po ay meron silang mandato na patuloy na makipagkaroon ng konsultasyon. No? Kung kahit po walang nakahain na petisyon, dapat po ginagampanan nila itong tungkulin nila na minomonitor nila ang mga pangyayari na pwede pong magbunsod ng kanilang muling pagtitingin kung nararapat na o panahon na magkaroon ng panibagong wage adjustments. Ngayon pa lamang umano nagsisimula na sumigla ang ekonomiya kung kaya't kailangan ding isama sa konsiderasyon ng mga maliliit na negosyante na isa sa mga pinaka naging vulnerable noong panahon ng pandemya. Dapat umanong isama sila sa pagtitimbang sa aumento sa sahod. Dahil isinasaalang-alang din ang magiging epekto sa bahagi naman po ng mga namumuhunan. Uulitin ko lamang, yun pong karamihan ng ating mga kumpanya ay mga nandun sa kategorya ng micro, small and medium enterprises. At alam natin na sa nakalipas na tatlong taon ng pandemya, sila po ay lubhang napinsala ng epekto ng pandemya, may mga nagsara, ngayon nagsisimulang bumangon. Gusto po namin na makaalalay sa kanila na hindi naman sila ma-dislocate na naman. No? At pag na-dislocate na naman, mangangahulugan na naman ng maaring pagbawas ng mga manggagawa o kaya naman ay pagsasaran tuluyan ng mga kumpanya. Gusto po namin na ang maging direksyon, maging tuloy-tuloy ang pagbangon ng mga kumpanya nang sa ganon makalikha ng mas marami pang hanap buhay. Kamakailan mismo si Senate President Mig Zubiri ay nagpahayag ng pagbigay ng inflation assistance sa mga manggagawa ng Senado na itinaas sa 50,000 pesos. Itinutulak naman ng Gabriela Party List ang aumento sa sahod at investigasyon sa Regional Tripartite Wage and Productivity Board kung nagiging epektibo pa ba sa pag-assess ng tunay na kalagayan ng mga uring manggagawa na naiipit sa budget sa hindi maawat na inflation. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Yun ho, no? Dinig natin si Labor Secretary Laguesma na kahit pala walang petition para sa dagdag sahod, itong Regional Tripartite Wage and Productivity Board, kailangan na patuloy nilang pinag-aaralan kung meron bang increase na kailangan o aumento sa sahod sa ating mga manggagawa, lalo na po sa kasalukuyan, no? Napakahirap ng buhay. Sabi nga ng ating nakapanayam, no, na si Uno Lacambra, na kung ginagawa ng almusal at tanghalian, pinagsasabay na lang ang pagkain para makatipid. Ganyan po, maraming mga Pilipinong manggagawa, ang ganyan po ang kanilang nagiging practice dahil po sa hirap ng buhay ngayon. Para po sa iba pang mga balita, no? Arestado ang isang senior citizen matapos i-claim ang package mula sa ibang bansa na naglalaman umano ng illegal na droga nitong 23 ng Pebrero. Ang 60-year-old na suspect ay residente ng Barangay Santa Lucia, Masantol, Pampanga. Sa report ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Central Luzon, naitag ang kargamento bilang suspicious package matapos dumaan sa X-ray inspection, field testing at canine sniffing. Dito na umano nagkasa ng entrapment operation ang PDEA Clark Interagency Task Group, Bureau of Customs, Clark at Masantol Police Station. Matapos i-claim ng suspect ang package ay hinabol na ito ng mga operatiba.
Naglalaman umano ang package ng 50 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 350,000 pesos. Ayon sa PIDEA, nagmula sa California, USA at dumating sa Port of Clark nitong February 18 ang kargamento. Kasong paglabag sa Section 4 o Importation of Dangerous Drugs ang isasampa laban kay Bautista. Narito pa po ang balita sa ating rehiyon ngayong araw. Pinalalakas ng TESDA ang kasanayan ng mga kababaihan upang mapataas ang employability ng mga ito sa local at international job opportunities. Binibigyan na rin umano sila ng mga skills training na karaniwang mga lalaki ang kumukuha gaya ng welding at plumbing na in demand abroad. Yan ang balita ni Angelica Cara. Itinuturing daw na kabilang ang mga kababaihan sa pinakabulnerableng sektor ng lipunan. Bunsod ng diskriminasyon ay may mga trabahong nahihirapan silang pasukin ayon kay Aniceto Bertiz III, ang Deputy Director General ng TESDA. Kaya naman prioridad daw ng TESDA na mas mapaunlad pa ang mga kasanayan ng mga kababaihan sa bansa sa mamamagitan ng pagsulong ng iba't ibang mga programa at trainings. Ayon sa survey ng TESDA, 8 out of 10 o 78.81% ng mga kababaihan na nakapagtapos sa ilalim ng Technical Vocational Education and Training ay nabigyan ng trabaho hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Mas mataas daw ang bilang na ito kumpara sa mga nagtapos na kalalakihan. Sa pamamagitan rin daw ng pagbibigay ng kaalaman at kasanayan sa mga kababaihan tungkol sa non-traditional trades tulad ng construction, welding at plumbing courses, mas malaki ang oportunidad para sa mga ito na makakuha ng magandang trabaho at mas naisusulong ang pagkakaroon ng gender equality pagdating sa trabaho. Lalong-lalo na doon sa mga probinsya, Mindanao area, Visaya area, meron tayong mga supposedly ang gusto na lang nilang gawin ay maging kasambahay. So we are rich by sending them yung ating mga mobile training. Doon nila nakikita na ang TESDA pala pwedeng i-train ng ating mga kababaihan sa mga far-flung barangays ng mga welding, cookeries, electrical maintenance because there's a lot of job opportunity for our women. And lastly, by having skills, these non-traditional trades, yung mga women natin are also given the opportunity to be relevant and competitive in more industry. Samantala, prioridad din daw ng TESDA na matulungan ng displaced at repatriated OFWs ng mga kababaihan sa pamamagitan ng mga programa tulad ng paglalagay ng malasakit OFW desk sa airport, TESDA skills training sa mga bahay kalinga at ang online program na maaari nilang ma-access. Bukod sa mga kumuha ng online training, mayroon ng 28,000 OFW graduates na mga kababaihan ng TESDA noong 2022. Tulad na nabanggit ko, during ng pandemic pa lang, nasa 650,000 ang natulungan ng ating non-TESDA. And ang total na nag-graduate natin, just enrolled ng mga kababaihan, ng mga OFW, I'm talking about OFW, last 2022 is 28,000 may kita nag-enroll. Bukod pa yung mga kumuha ng online training nila na nabigyan din ng mga certifications. At halos lahat po yan ay nag-graduate at nabigyan ng mga national certification and job opportunity. At ito po yung tuloy-tuloy na programa natin. We are actually harnessing all those talents and experiences na nakuha nila sa ENSA na ito naman yung hinahanapan natin ng kapalit na katapat na mga upskilling, reskilling and retooling of their skills para po dito sa makahanap sila ng trabaho dito sa ating bansa po. Iba't ibang mga kurso at trainings ang libreng inihahandog ng TESDA na makatutulong sa pagbubukas ng maraming oportunidad at pagpapayabong ng kakayahan tungo sa kaalaman at kabuhayan ng bawat Pilipino. Sa kabuuan, nasa 84.72 na ang employment rate o nabigyan ng trabaho sa mga nakapagtapos at may certificate mula sa TESDA. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Naku, napakaganda po nito no sa ating mga kababaihan. Huwag lang tayong
kumbaga hindi lang tayo basta pangkasambahay or what, meron din pala tayong mga pwede pang gawin na mga trabaho na in demand na pwedeng ituro po sa atin ng TESDA. Huwag nating pabayaan mawala itong pagkakataon na to na makapag-training tayo sa mga in demand na trabaho dito sa bansa at sa ibang bansa na rin. Ano. Ito ay malaking oportunidad, lalo na nga kanina nasabi natin na napakahirap po ng buhay ngayon. Manatili po kayong nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Nagbabalik ang CLTV 36 Balitaan. Sa pagkakataong ito, no, yung mga babiyahe at dadaan sa Ciudad San Fernando, tingnan natin ang lagay ng trapiko. Ayan po, makikita ninyo yung mga areas kung saan nakatutok itong Public Order Safety Coordinating Office. No? Nakalive po sila at batay sa kanilang inilabas na traffic update as of 10 a.m. No? Ngayong araw, sa city proper po o sa poblasyon area ay light traffic. Sa Macabacle, moderate traffic. Sa Capitol Boulevard, sa Michaelis Junction ay light traffic. Sa mga dadaan po sa Jose Bilingad Hospital, no, moderate traffic. Kung kayo ay magpapabanda din sa VL Macabali Hospital, moderate din ang trapiko. At makakaranas naman ng light traffic sa mga dadaan dyan sa Lazatin Boulevard, sa may St. Jude, sa Vista Mall area, San Isidro sa may St. Scholastica's Academy area, sa Regional Government Center, light traffic din po yan, sa Del Rosario, sa Sindalan, Kalulut, sa Baliti at sa Telabastagan Junction. Narito pa ang balita sa ating rehiyon ngayong araw. Sa gitna ng tumataas na presyo ng elektrisidad sa bansa, pinag-aaralan umano ng Clark Development Corporation kung paano higit na mapalalakas ang investment sa renewable power sa loob ng Freeport. Makatutulong din umano ito sa ibang locators na mataas ang konsumo sa kuryente. Narito ang report. Malaki umano ang epekto ng mataas na presyo ng kuryente sa pagsulong ng pamumuhunan sa Clark Freeport Zone. Sa pahayag ni Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Venadera na dating chairperson din ng Energy Regulatory Commission o ERC, ang mataas na gastos sa elektrisidad ay malaking pasanin ngayon sa mga locators. In-identify nila kung ano-ano yung mga nakakahadlang o nakakabagal sa progreso ng ating mga economic activities dito. One is power, and so we are addressing that. Nakikita umano ng CDC na kailangang palakasin ang pamumuhunan sa renewable power upang may pagkunan ng mas murang kuryente. Kaya naman higit umanong tututukan ng korporasyon ang paghikayat sa ganitong uri ng investment sa loob ng Freeport. Magkakasaumano ng town hall meeting ang CDC upang higit na maipakilala ang renewable energy at kung papaano ito higit na mapapalakas sa loob ng Clark. Ano naman yung ibang inquiries ngayon? Yung energy, which is very good. Now, also, buti na lang natanong mo yan, I am inviting everybody to participate in our town hall meeting on Friday because we will be talking about solar panels, rooftop solar panels, and net metering. How to address the rising cost of power. Sa mga naging state visit umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iba't ibang bansa, lumaki ang investment inquiries sa naturang industriya at malawak raw ang teritoryo ng Clark Freeport
para i-accommodate ang mga ito. Yun nga yung sinasabi namin, napakalaki ng nagawa ng biyahe ng Pangulo dahil mas marami ngayon ang mga investors na nagpupunta rito. Ito nga ang ating kinaroroonan ngayon. Ginawa na namin itong Investors Forum area dahil sa dami. Now, pagka marami bang tanong o marami ang seryoso, pareho. Marami ang seryoso at marami ang tanong. So ngayon ang inihahanda natin ay ang mga lugar kung saan sila pwede. Nitong unang linggo ng Pebrero, bumisita si Danish Ambassador Franz Michael Dandan Melvin dito sa Clark. Sinabi nitong bukas ang kanilang bansa sa investment sa land-based renewable energy bilang pakikiisa sa countryside development program ng gobyerno. Well, Denmark is very open for business. Philippines is open for business. I can imagine all kinds of models, and one area is again renewable energy. Renewable energy projects can also be localized, and certainly hope that there will be a very strong cooperation with local entities on renewable energy, because the local communities will be very important, especially for the land-based renewable energy systems. It's also a question of structural change. Structural change does demand a high degree of support from. Samantala, sa pag-aaral umano ng International Energy Consultants, pangalawa umano ang Pilipinas sa Southeast Asia na pinakamataas ang kuryente. Nakadepende daw kasi ang bansa sa imported at mahal na energy source gaya ng coal at diesel. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Naku naman, kung ito pong ating mga locators ay umaaray na sa mataas ng presyo ng kuryente. What more yung ating mga kababayan na minimum wage earner o sakto lang, sapat lang yung kita. Tapos biglang mararanasan mo yung biglang pagtaas ng electric bill. Kaya naman, sana nga itong renewable power source ay maparami natin yung mga investment dito sa Clark Freeport gaya ng gusto na mangyari ng CDC, ng Clark Development Corporation. Ito pa po ang balita ngayong araw, Nagsama-sama ang mga miyembro ng Rotary Club of Central Pampanga sa kanilang Polio Plus Banquet nitong Sabado, February 25. Ito umano ang kauna-unahan sa buong bansa kung saan tampok ang End Polio Now campaign ng Rotary International. Ang Rotary International ang nagpasimula ng Polio Plus Society noong 1985 at founding member din ito ng Global Polio Eradication Initiative. Nakatuon umano ang aktibidad na ito upang higit na may pakilala ang End Polio campaign ng Rotary at makalikom din ng pondo para sa bakuna kontra polio. Binigyang pagkilala din sa bangket ang mga personalidad na nagbigay ng donasyon para sa End Polio campaign. Ang top donor na si Beautyderm CEO Rayatan Anicosche ay ang nakakuha ng isa sa mga auctioned item. Ang framed scarf na pag-aari ni Rotary Club International President Jennifer Jones na nagkakahalaga ng $1,100 o higit 60,000 pesos. Habang ang painting naman ay napasa kamay ni Engineer Alex Pacho sa halagang $1,000 o higit 50,000 pesos. Sa kasaysayan ng anti-polio campaign ng Rotary International, ang Pilipinas ang pinakaunang benepisyaryo nito noong 1979 sa halagang $760,000 para sa bakuna ng nasa 6 na milyong mga batang Pilipino. Taong 2000 nang ideklara ng World Health Organization ang Pilipinas bilang polio-free country. Sa kabila nito, patuloy pa rin tumatanggap ng libreng bakuna ang bansa sa ilalim ng Global Polio Eradication Initiative. Batay sa website ng Rotary International, umaabot na ng 2.5 bilyong mga bata ang nakatanggap ng oral polio vaccine sa buong mundo dahil sa inisyatibong ito. Samantala, ang Rotary Club Central Pampanga ay isa sa 100 clubs ng Rotary District 3790 na sumasakop naman sa 7 probinsya ng Luzon.
Napakaganda po talaga ng mga inisyatibong kagaya nito na isinusulong ng Rotary International. Isipin niyo po ang polio talaga ay isang napakatinding sakit kung saan makita natin yung mga bata hindi makalakad, lumiliit yung isa nilang paa. Kaya ang pagpapatuloy ng programang ito ay napakagandang adhikain. Hindi lamang po para sa mga batang Pilipino na gustong makalakad ng normal, kundi sa lahat ng mga bata sa buong mundo na deserve naman po na makapamuhay ng normal at makalakad ng maayos. Samantala, paalala po sa lahat ng mga motorcycle riders. Sa bisa ng Municipal Ordinance sa bayan ng Guagua, Pampanga, huhulihin na ang mga motorsiklong gumagamit ng modified muffler at maiingay ang tambucho. Ang iba pang detalye sa balita ni JM De Jesus. Mahigpit nang ipinagbabawal ngayon sa bayan ng Guagua, Pampanga ang mga motorsiklo na mayroong modified muffler o maingay na tambucho. Naipasa na kasi ang Municipal Ordinance No. 1 Series of 2023 o ang Motor Vehicle Modified Muffler Noise Regulation at kasalukuyan na itong ipinatupad simula pa nitong Lunes, February 20. Nakasaad sa ordinansa na kukumpiskahin ng mga modified muffler mula sa mga individual na hindi tatalima sa itinakdang decibel measurement. To answer the clamor at hinaing po ng ating mga kabalin with regards sa abalang nadudulot ng maingay na muffler. So what we did, we revised the previous ordinance, pinag-aralan ho natin, na kung saan ngayon, we incorporated the LTO guidelines na nagtatakda ng 99 decibel level. So, more than sa 99 decibel level is an violation of the ordinance. Bukod sa noise pollution at iba pang mga perwisyong dulot ng mga modified muffler, hangad din mo ng lokal na pamahalaan na magiligtas sa mga motorista sa pagbaybay sa mga kalsada ng Guagua. So, stress lang po natin, the primary purpose po ng ordinance na ito is to save lives. Magligtas po ng buhay. Dahil po, according sa LTO, 52% of road crashes involves motorcycle. So, sa 52% po na yon, mataas na porsyento ng mga motor ay naka-muffler. Dahil alam naman po natin, pag naka-muffler, mas may tendency magpabilis, mas maingay. Lalong-lalo na ho sa mga ating mga kabataan na rider, medyo mapusok pa ho sila. Itinalaga ang mga law enforcement officer at traffic management unit para hulihin ang mga lalabag. Habang binigyan naman ng kapangyarihan ng mga kauni ng barangay level upang manghuli at magkumpiska. Naipamahagi na rin ang decibel meter na gagamitan ng enforcing officers upang masigurado kung lagpas nga sa itinakdang decibel level ang mga modified muffler. Yes po, we conducted trainings naman po. So to proper educate them kung paano properly implement yung ordinance. Hindi naman pwedeng maingayan, huli agad. Hindi. May series of dapat na process na sundan na nakasaad naman po sa ating ordinance. At the same time, mga barangay treasurer natin, tinuruan din natin, seminar din po ng treasurer kung paano mag-resibo, mag-issue ng ticket para saan din ipapasok ang pondo na makukolekta po nila. Pagmumultahin ng 1,500 pesos at ipapatanggal ang modified muffler ng mga motorista na lalabag para sa first offense. Aabot naman sa 2,000 pesos ang multa para sa second offense at pagkatapos ay kukumpiskahin na modified muffler. Habang nasa 2,500 pesos naman ang multa na kailangan bayaran para sa third offense at saka kukumpiskahin ng modified muffler, gayon din ang kanilang exhaust pipe. Bibigyan lamang ng 7 araw ang mga nahuling motorista upang bayaran ng multa at tubusin ang tiket. Kung hindi makakaabot ang mga ito sa palugit, ay dadalhin na sa Land Transportation Office o LTO ang kanilang violation ticket. Suportado naman ng mga mamamayan na naturang ordinansa dahil malaki na umano ang abala na idudulot ng sobrang ingay ng mga motor sa kalsada. Yun nga po sir, dahil nakaka-pervasive sa ibang tao. Kagaya pagtulog yung mga bata o yung mga tao. Yung iba kasi sir, sinasamantala po nila lalo na paggabi. Pag walang masyadong mga sasakyan sa daan, pinagbubrum-brum pa nila para lalong umingay yung tambutso, sir. Wala po, kasi maingay lang talaga sila. Wala silang nagagawang mabuti dito sa Guagua. Mas mabuti pong mawala yun kasi kung minsan pag dumadaan may natutulog na bata, may natutulog na nakaka-istorbo talaga. Samantala kahit hindi residente ng Guagua ay maaari umunong hulihin kapag mapapatunayan na lumabag ang mga ito.
Mag-iikot-ikot rin ang mga kawani ng lokal na pamahalaan ngayong darating na Marso sa mga eskwelahan upang magsagawa naman ng early driver's education at training. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ito naman po, no, ninakaw ang ulo ng isang antigong imahe ni Apong Iruo St. Peter sa bahay na pag-aari ng pamilya Tetangco sa Apalit, Pampanga nitong February 22. Ayon kay John Bruno Tetangco, apo ng may-ari ng imahe, halos nasa kalahating dekada na raw sa kanilang pangangalaga ng kanyang lola ang imahe ni Apong Iruo at huli itong nakita noong Martes ng gabi. Bukod sa nawawalang ulo ng imahe ni Apong Iruo, nawawala rin ang ibang religious items tulad ng 4 na evangelist aplik mula sa karosa, ivory ng Santo Niño de Tondo at antigo ulo at kamay ng imaheng anghel. Samantala, may isang concerned citizen naman umano ang nagpadala ng mensahe sa mga biktima na nagsasabing may nag-alok daw sa kanila ng ulo ng imahe kapalit ng 70,000 pesos. Nai-report na raw ni Tetangco sa pulisya ang nangyaring insidente, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring lead ang mga ito. Nananawagan naman ang pamilya ng ninakawan na kung sino man ang makakita o mag-alok sa kanila nito ay ipagbigay alam agad sa pulisya o magpadala ng mensahe kay John Bruno Tetangco via Facebook. Para sa iba pang balita, no, nagpahayag na ng suporta ang Federation of Homeowners Association o FEDOA at ang Multi-Sectoral Governance Council o MSGC sa mga hakbang ng lokal na pamahalaan ng Ciudad San Fernando upang matigil ang dagdag singil sa kuryente ng SFELAPCO na nagsimula na nitong Pebrero. Pakinggan natin ang kanilang pahayag sa ulat ni JM De Jesus. Patuloy umunong umaasang Federation of Homeowners Association of FEDHOA sa Ciudad ng San Fernando na magbubunga mga akbang na ginagawa ni City Mayor Vil Macaluwag upang matigil ang dagdag singil sa kuryente ng SFELAPCO na nagsimula nitong Pebrero. Maaalala na nitong January 20, 2023, isa sa mga unang nagpadala ng sulat sa SFELAPCO ang FEDHOA ng syudad upang questionin ng NOAA plano pa lamang na dagdag singil sa kanilang electric bills. Laking gulat umano ng ibang mga homeowner nang pumasok ang February bill. Akala nila ay hindi matutuloy ang dagdag singil dahil sa nakabinbin na apila ng lokal na pamahalaan sa Energy Regulatory Commission. Ayon sa pinuno ng FEDHOA na si Joselito Mangune, hindi nila pwedeng baliwalain ang issue dahil malaki ang epekto nito, lalo na sa kanilang mga miyembro na sapat lamang ang kita. But unfortunately, ito nga, nabigla yung mga homeowners and actually they are expecting na talagang walang magtataas muna because of the order of coming from the ERC. But unfortunately, ito nga, nabigla yung mga tao at siyempre, ang laki ng naitaas, sabi ko nga, affected sila very much dahil sa pagtaas na masyado. Lalo na yung mga talagang minimum wage earner na tinatawag natin. Parang yung kinikita nila, napupunta na lang sa pagbabayad ng kuryente. Imbes na pangbili na lang ng pagkain, ibabayad sa kuryente. Like for example, yung 3,000 na binabayad nila monthly before, ngayon nagiging 6,000. So yung sweldo nila for the month, pang kuryente na lang. What more kung paano yung pangkain pa nila, di ba? Susuportahan daw nila ang city government sa pag-apela sa mga kinaukulan at pagsusumite ng mga position paper ukol sa usapin ng dagdag singil. Ngayon, bilang suporta kay Mayor, dahil inimpisa na namin to, definitely hanggang sa dulo, susuporta kami kay Mayor. Maging ang Multi-Sectoral Governance Council o MSGC ay aprobado ang ginagawang paglaban ng LGU sa price hike ng elektrisidad. Ayon kay dating City of San Fernando Mayor at co-chairman ng MSGC, malaking bagay na mismo ang alkalde nagsisilbing boses ng mga consumer. Saludo ko kang Mayor, ruling kagawa ng obligasyon bilang representante na o boses da rening Memalen at Mayor, itang obligasyon na balo ng tuparan. Obligasyon na yung protection ng lareng interes na rin Memalen. At may ito nga interes ang Maragul, of course, how to, shall we say, maintain a reasonable bill, electric bill sa mga tao. Kung hindi reasonable, kung hindi suportado ng mga policy at batas, tapos sinisingil tayo, talagang hindi maganda sa interes ng mga mamamayan.
Dagdag pa ni Atty. Rodriguez, basta't nasa tama, ay handang suportahan ng MSGC ang hakbangin ng lokal na pamahalaan. Dito, voluntary support yan. Walang nagutos sa amin na suportahan si Mayor. Basta tama, sinusuportahan namin. And we believe yung kanyang move na yon ay naaayon sa interes ng publiko, ng mga mamamayang nagbabayad ng electric bill. So, we salute the good mayor for that. Samantala, nakipagpulong na rin si Mayor Kaluwag sa Kongreso at Senado upang humingi ng tulong na maimbestigahan ang naturang usapin sa singil ng kuryente sa Sfelapco. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa pagkakataong ito, alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny S. Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa sa CLAR. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon pa rin po nakakaapekto sa buong Luzon at Visayas. Kaya po ang mga lugar ng Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Aurora at Quezon, magiging maulap po ang papawirin na may mga pagulan. Ito po ay dulot ng Northeast monsoon o amihan. Sa mga lugar pong nabanggit ay posible po ang mga flash floods at landslide, kaya pinag-iingat po natin mga kababayan sa mga naturang lugar. Gayon din po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa ay magiging kaaya-aya naman po ang panahon dahil magiging bahagya lamang hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga mahihinang pagulan, dulot din po ito ng hanging amihan o Northeast monsoon. Samantala po ang Mindanao at Eastern Section o Eastern Visayas ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at paggidlat. Ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. So sa kabuuan po ay medyo malaki pong parte ng ating bansa ang medyo nakakaranas po ng maaliwanan sa panahon, pero ito po ay kuminsan ay maalinsangan na din. At yung po mga lugar na inuulan ay pinag-iingat po natin dahil posible nga po ang mga flash floods at landslide. Pinag-iingat po ang lahat. Salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako si Jana Lumbang Parungaw. Taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Maraming salamat po.